Good morning, Malacañang Press Corps. Happy Thursday. Welcome sa regular press briefing ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Magandang umaga Pilipinas at magandang umaga po sa mga taga Malacañang Press Corps. Ngayong umaga po ay meron po tayong resource speaker. Siya po ay isang commissioner ng Presidential Anti-Corruption Commission, si Ginoong Greco Bellica. Si Ginoong Bellica po ay dating konsehal ng Maynila at siya rin po ay naging chairman nung siya ay konsehal ng iba't ibang committee ng Manila City Council, kasama po ng committee ng Police, Peace and Order, Fire and Public Safety, at saka Economic Development. Siya po ay nag-aral sa San Beda University at nagtapos po siya ng postgraduate studies sa University of California in Berkeley. Mga kasama si Commissioner Greco Bellica. Magandang umaga po. Naririto po ako para magbigay linaw o karagdagang impormasyon sa announcement na ginawa ng ating Pangulo kahapon tungkol sa NAIA smuggling case. Ito po ay isang investigasyon na matagal na po naming inaabangan at sinusubaybayan that involves 4 agencies of government, DOTR, DOF, Bureau of Customs, and Department of Justice. Pangatlong huli na po ng mga smugglers ito, pero ngayon lang po sila natuluyan dahil lumalabas na ang kanilang koneksyon sa gobyerno ay umaabot sa lahat iba't ibang departamento hanggang sa prosecutor's office, kung saan ay caught in the act case was released for further investigation. Nangyari po ito noong May 5, Sabado, mga 1:30 ng hapon. Ako po yung tinawagan ng ating asset at sinabi, "Sir, nandito na yung ating nabang nahuli namin. Sir, anong gagawin? Pakakawala na naman po ito." So, dali-dali po akong pumunta doon. Sabi ko, kung aalis dyan, pupunta ako dyan. Tumawag na po ako sa NBI, tumawag ako sa Customs, tumawag ako sa mga abogado natin. Nag-assess kami ng sitwasyon. Pumunta na po kami and we investigated on the case. And there we found and we saw 6 million pesos worth of jewelries that was again caught. Prior to that, they were also caught, the same group was caught on December, and nangyari noong December, doon nga po lumabas si Asik Makarambon para mag-intervene at from 6 million pesos taxes and duties, bumaba ng 1.3 million pesos. Pero ang gusto ko pa linawin dito, ang nahuli na po ron ay smuggled jewelries. Smuggled na yon, inilalabas na, hindi na dineclare yun. Nahuli ng ating asset. Imbis na i-confiscate at i-charge ng customs, pinababayaran, inaareglo. Tapos pumasok pa si ASIC at tinawaran pa ng 1.3 million. So, alam na po namin ang modus operandi. They call people they need. Depende. Minsan ASIC, minsan CIIS. Kasi the other time, ang kinuha kang sunduan system po kasi ito eh. Tapos ang smuggling is hand-carried. So, itong nahuli natin ng May ay bagong modus dahil ang nangyari, ang naglalabas na government official. Dati, customs ang nanguhuli. Ngayon, customs na ang hinuli. Ng customs din. So, nag-i-evolve pagka umiinit. So, yun po ang nangyari nung araw na yon. And then, on Saturday, nagkatapos po kami. Inorganize ko yung magiging kalakaran o lakad. O NBI, ano ang trabaho mo? Sir, kami sa 3019. Customs, sir, kami sa smuggling. O sige, amin yung salary grade 26 pataas. Kasi nga, tagil ng operation. So, umalis po kami ron mga alas 10:30 ng gabi. We came there mga 4:30, 4 o'clock. Sunday, final lang information, malinaw na malinaw. This time, kulang na po ng assessed value. Tinanong ko pa dun sa magkakaharap po kami lahat. Nandun ng Customs, NBI, nandun ng CIS. Magkano ba ang value niyan? Sabi, 6 million, sir. Ano ang penalty? Sabi nila, sir, depende sa value. O sige. Pagdating po sa prosecutor's office, wala yung value. So, this was the reason for the inquest prosecutors to release for further investigation yung caught in the act. Now,
Ang rules po, hindi basta-basta dapat nagre-release ng prosecutor for further investigation. Kung meron naman siya pagkakataon na sabihan yung enforcer na kunin kung anong kulang para matapos ang kaso na maayos. So, based on that, then kasi ang ginagawa po talaga namin, inaabangan namin lumabas yung mga padrino. This is only one of the 8 syndicates na inaabangan namin doing the same modus. So we have reason to believe that they are one organized group doing this, connected to many different offices and taking advantage of the complex systems and using government officers. And it's very clear na ang kanilang sindikato umabot na po sa prosecutor's office. Noong February, naglabas po sila, walang binayad. Noong December, nakapaglabas sila, 1.3 million. Ito po, recently, I think it was 2 days ago, tumawag po sa ating asset at ang sinasabi sa atin, sir, nagmo-move na kunin na ulit yung passport nila sa fiscal dahil babiyahin na raw po sila until they were all shocked when the president announced the other day the order for the ASEC to resign and the names that is being investigated by the PACC yesterday. So the president has already approved the recommendation of the PACC po. That's it, sir. We will be conducting further investigation and then we will be forwarding the criminal complaint and information for criminal complaint sa ombudsman po. Okay, question. I-welcome muna natin yung mga kaibigan natin sa Bataan at Olongapo. Magandang umaga po. Welcome sa press briefing. Ina Andolong. Hi, sir. Sir, can you tell us maybe how long this modus has been going on, and if you already have an idea, an estimate maybe on how much worth of smuggled jewelry have been brought in because of it? Mga 10 billion pesos na po ang estimate namin dahil itong nahuli namin has been traveling for 133 times from 2014. So mga twice a week siyang mga biyahe. 8 po yun. So an average of 10 million pesos ang lalabas nila kasi minsan 6, minsan 15. So if you average it, 10 million pesos. So they're good 10 billion peso na po ang na-raise na pera nito. Itong mga to. Matagal na po namin nabangan to, December pa lang, nakamonitor na kami sa kanila, and our report has findings na around 2012, 2014, droga po ang nailabas nitong mga to, not particularly itong huli namin, pero yung grupo, using the same systems. Tapos we have also informations that itong mga jewelry set to, minsan pinapalit ng droga. Ganun. So sir, itong syndicates ito, tama ba? They used to smuggle in drugs and they shifted their product to jewelry? They smuggle many things. Okay. Jewelry and drugs kasi ginamit nila pareho. Okay. And sir, how did this get into your radar? Informations po from small people from government also and small people from ordinary people kagaya natin. Nagbibigay ng mga confidential information that we pursued. Ganun po. And sir, gaano kataas ang connection nila? Kumbaga, does it end with Bigat, ma'am. how right now, high does it go? Right now, Prosecutor's Office, ASEC, ang nakita po natin. Tapos si Macabando, na siya mismo naglabas, meron po kaming video, ay supervisor ng customs. Yung minsang sumundo, isang CIS director, yung isa prosecutor, yung isa former mayor, yung mareglo po rin sa court. So, mabigat po. Last for me. And which country, sir, saan po nang Galing po Dubai. Meron din sila mga transaction galing ng Bangkok. Dubai gold. And there are instances or there are moves na ibaba po yung value. Ang Dubai gold kasi po normally 22 carats yan eh. Pero binababa ng 18 carats kasi pag binaba mo yung value, it will affect the penalties. MPC questions? Rose Novenario? Ay, good morning, sir. Sir, nung tinatrabaho nyo to, may kasama kayong law enforcers like the NBI,
PNP o may police power po ba yung PACC to conduct this kind of operations? Hindi. Kasama namin ng NBI at ng Customs nung operations time na. So yung Ang humuli kasi Customs Ni-report sa amin na huli na. Pumunta na kami ron to investigate what happened. So when we went there, kasama ko na NBI and Customs. So lumalabas, sir, parallel investigation tong ginawa nyo with the NBI and with PNP? Hindi parallel kasi nahuli doon di ba? So iniimbestigahan ng Customs. So Customs iba yung jurisdiction. ang ibig ko pong sabihin, sir, iba yung ginawa nyo investigation kasabay din nung pag-iimbestiga ng NBI and PNP. So hindi PNP, NBI and NBI lang po. Customs. So nag-jive po yung resulta ng investigation nyo sa investigation nila? Yung mga investigations nila solidified our findings and informations. Na this is one group, ganyan na itong modus nila. Ganoon. Tapos, kasi nag-evolve Normally, they used to come out or bring their contrabands ng madaling araw. Nung naging mainit sila doon, kaya nagkagulatan kami tanghaling tapat. So, naipaliwanag po ng Customs kung bakit kailangan kasabay pa kayo bago nila mapigil tong sindikato na to. Bakit doon sa level nila, hindi nila nagawa ito? Ba't kailangan may intervention pa ng PACC? Well, I have to give credit to Customs. Nakahuli rito, Customs officer din. So, ang hinuli nga lang this time, Customs officer din. So, maybe si Commissioner La Peña can answer that. Pati po yung drugs, illegal drugs na naipuslit nila, maisasama rin po kaya ito dun sa kasong 2012, 2014 yan Itong kasong hawak natin, itong jewelry sa May 5, pero which is the case in point. Case in point lang po ito. Dahil sabi natin itong modus. Pero nabanggit nyo po na ginamit nila itong modus na to sa drugs. So pwede po bang maikarga rin yun dun sa kasong I think there's an sinasabi investigation already ongoing on that. Sa drugs po. po? Saan po siya nakafile? 2012, 2014. Drugs. Hindi sa court. So, pina-follow up nyo rin po yung kaso Hindi po. These are informations that we received. Nung assumption po namin nung March 4, March 7, yun na lang po ang tinik cognizance namin. So, hindi nyo na po tututukan yun kasi background din yun ng kanilang modus, di ba? Hindi. Siyempre, it's part of our monitor. It's part of our, pero hindi namin hawak. So, i-monitor nyo po? Monitor namin. Pag may nangyaring laglagan doon, syempre, that concerns us. Okay, thank you. MPC, questions? Okay na? Okay, Dexter Ganibe, DCMM. Microphone. Ay, sir, Commissioner, good morning. Yes, sir. Para sa official record lang, can you name the persons involved dun sa grupo na binabanggit ninyo? Okay. Involved in our investigation na lang po. Part of the recommendation that we submitted to the President. So, basahin ko yung pangalan, pati po yung recommendation. I will all give you the copy. All of you will be given a copy. DOJ Assistant Secretary Moselem Macarambon Sr., ang recommendation is continued investigation on and hearing of his case and appropriate action for the President, imposition of perpetual disqualification, and referral to the Office of Ombudsman. NAIA District Collector Ramon Aquilan, preventive suspension pending investigation. NAIA CIS Director Adsar Albani and CIS Head Butch Ledesma. Recommendation is to deputize the Bureau of Customs to conduct fact-finding investigation regarding their involvement in the smuggling syndicate, and to submit the commission in its findings within 15 days. Customs Operation Officer Lumuntod Macabando, ito po yung nahuli natin, to refer to the Bureau of Customs the filing of administrative cases, complaint summary hearing, and for dismissal and perpetual disqualification from public office. Legal research, Attorney Amorosi Basman, Attorney Rohani Basman, Anisa M. Lumuntod, Amilkir C. Macabando, ex-City Mayor of Marawi City, Prosecutor Samina Sampok Macabando Usman. Ang recommendation po is Attorney Basman to show cause within 7 days from the receipt hereof that they should not continue to be impleaded as correspondents in the case.
OIC Pasay Prosecutor Attorney Benjamin Lanto, allegedly relative of Mr. Lumuntod Macabando, yung ating po nahuli. Inquest Prosecutor Clemente Villanueva, Assistant City Prosecutor Florencio de la Cruz, preventive suspension and pending investigation for releasing for further investigation and flagrante case. So yung mga private individuals dito, sila talaga yung smuggler na may Courier. kasabwat na Courier lang yan, sir. Couriers na po yan. May mga amo po yan. So, yun ang hindi pa natutukoy. Basta alam natin, ito ang kanilang modus operandi. Tsaka itong mga, kasi ang sistema nila, meron sa mga legal business fronts. Tapos meron sa mga smuggling activities. Meron din silang drug-related activities. Mga ganyan. So, Ito nahuli po natin, hindi po isang smuggling syndicate. It seems to be reports, and we have reason to believe that they seem to be part of an organized syndicate doing this for something bigger. At yun ay hindi pa natin natutukoy kung ano yung something bigger na yan. We're not ready to divulge this information kasi nagkukuha pa kami ng mga information about that. Pero we're looking at many angles. Posible kayang may mga mas matataas pang opisyal na Posible. Posible. Matagal na masyado eh. 2012, 2014, meron na huli. Pero po, basically, yung matataas opisyal, mga protector. Ganun. Ang kinakailangan nila foot soldier, yung mga nasa ibaba, mga examiners, mga supervisors. Yung mga evidence na nakuha nyo ngayon, Commissioner, ay tinuturo, binabanggit nyo may mga possible officials na kasama matataas na officials. Tama po? Oo, ito. May Posible secretary na. incumbent ngayon or mga previous officials? Merong incumbent, merong previous. You're talking about mga inappoint eh. Pero ito po kasi sindikato na to nandun sa system. So mga, ganyan to, mga ASEC, mga prosecutor, mga ganun, mga empleyado sa maliliit na na pwesto. Na yun ang kanilang mga foot soldiers. Thank you. MPC questions? Okay na tayo? Thank you, sir. Thank you. Ma'am. God bless. Thank you, Secretary. Thank you, Commissioner. We proceed. Our Good News Thursday. The BIR po and the Bureau of Customs recorded double-digit growths of 13% and 43% respectively according to the Department of Finance. Particularly, the BIR collected a total of 209.8 billion for April, higher than 184.9 billion in the same month last year. The Bureau of Customs also posted an amount of 46.9 billion last month, exceeding 32.8 billion collected in April last year. Meanwhile, government spending reached 225.8 billion, up from last year's total of 160.5 billion. Sa electronic jeepneys po, we are pleased to announce that as part of the Department of Transportation's Public Utility Vehicle Modernization Program, the first batch of modern electronic jeepneys will be rolled out in June. The Land Transportation Franchising Regulatory Board stated that e-jeep units will pass through some parts of Metro Manila, including the routes from Quezon City Hall along Elliptical Road, Diliman to Manila City Hall, Cultural Center of the Philippines, Philippine International Convention Center in Pasay, to Southwest Intermodal Transport Exchange in Parañaque City, Fort Bonifacio Gate 3 in Taguig City, to Guadalupe Market in Makati, and Bagumbayan in Taguig to Pasig City. Questions po? Dexter Ganiba? Secretary, good morning. Clarification lang, nandun po kayo sa likod kagabi nung sa ambush interview ng Pangulo nang matanong siya kaugnay dun sa qualification na kanyang hinahanap para sa isang ombudsman. At during the conversation, sa pagtatanong, may nagtanong kasi na isingit na para naman dun sa CJ, may sagot kasi siya na ayaw ko ng isang politiko at dapat hindi babae. Yung binabanggit niya ba yun ay patungkol sa susunod na CJ na pipiliin niya or may kaugnayan dun sa ombudsman? Hindi ko na po alam. Kasi napansin nyo, nasa likod ako, medyo mahina yung tanong, mahina rin ang sagot ng presidente. No? Pero ang pagkakaintindi ko kasi, ang discussion was on the ombudsman. No? So, hindi ko na po narinig yung tanong sa CJ. No? Ang binubulong ko po kay Presidente, actually, wala naman kaming maisasagot dyan kasi the President only chooses from nominees of the JBC. Hindi naman kami po pwedeng mamili on our own, no? O ang Presidente mismo. So,
Ang sabi po sa akin nung nagtanong, si Joseph Morong, wala po siya ngayon dito, ang tanong daw niya was in relation to the Chief Justice at yun ang sinagot na dapat hindi politiko at dapat hindi babae, di umano. No? Ako ang pagkakaintindi ko talaga, ang sabi kasi niya, ombudsman kasi, tinatanong siya, no, kasi concerning Bello, tapos nagbiro siya, hindi, gagawin ko yung labor attaché sa Kuwait. Tapos ang sabi niya, kailangan yung next ombudsman talagang hanga ang taong bayan dahil sa integridad. Narinig niyo yun, no? Tapos sabi niya, tatanungin ko rin yung mga taga-ombudsman. Tapos ang pagkakaintindi ko, tatanungin ko, hindi yung babae, hindi si Morales, yung mga taga-ombudsman. So yun yung narinig ko, no? But then again, malayo ako sa inyo, kayo yung nakadikit, no? So, at saka mahina yung mga boses. Pero siguro kung meron tayong tape recording, makikita natin yan. Meron naman atang mga cameras. I would like to see also the video, no? Kasi nasa likod nga po ako, unfortunately, no? Was he serious nung binanggit niya na itatalaga niyang labor attaché si Secretary I Bello? tingin ko, biro lang naman yun. Alam niyo naman pala biro itong si Presidente, lalo na sa kanyang mga kaibigan. Si Secretary Bello po, roommate niya sa YMCA. So, alam naman niyang nag-a-apply sa ombudsman, so tinutukso ang i-appoint sa kanya bilang labor attaché, no? So tingin ko naman tukso po 'yun. Bilang malapit sa Pangulo, may malaking posibilidad ba na siya ang ma-appoint sa ombudsman? 10 po sila, no? So may the best men or women, best man or woman prevail. Best man na lang, sir, kasi ayaw niya ng babae, sabi. Pero nasa JBC po 'yan, as I said. Ang ombudsman po is also covered by the JBC. So the JBC will have to submit a short list of candidates for the position at yun po ang pagpipilian ng ating presidente. Last on my part, other matter. Sir, may update na po ba kayo? Di ba napangako nung abogado ng mga ni dating Tourism Secretary Wanda Teo na ibabalik yung 60 million na napunta doon sa Tulfo Brothers? Ano na pong update doon? Kung naibalik na po ba or hanggang sa pahayag lang? Wala po akong balita and siguro po tanungin natin yung abogado po ni dating Secretary Teo. Thank you, Dexter. Ina Andolong. So we're going back related to Dexter's earlier question. I'm reading the transcript. It seems nga tama ka, Sir, ombudsman yung pinatutukuyan niya. But yung rinig ko, pero nasa likod ako, kaya nga sabi ko, bahala kayo dyan, no? Sir, bakit ayaw niya ng babae? Hindi ko po alam. Does he think that a woman can't be a good ombudsman? Hindi naman siguro. I don't think so. Hindi naman. So what do you think did he mean when he said that? I have no idea. I'll have to clarify with him. Thank you, sir. Questions, MPC? Chona, you. Sir, other issue. Doon sa Kuwait, since lifted na last night yung Opo. deployment ban, kailan mag-start ang pag-alis ng mga OFW papunta Kuwait? Well, depende po kung gano'ng kabilis mag-process ang PUA. Nasa PUA na po yan, no? Kasi sila yung nagpa-process ng mga dokumento. Pero lilinawin ko lang po, bagamat lifted na ang lahat ng ban, this is without prejudice po to the Secretary of Labor requiring additional requirements for deployment of household workers to Kuwait. I'm sorry, I stand corrected. Without prejudice to yung additional requirements na po pwedeng i-require ng Secretary of Labor for those to be deployed as domestic workers to Kuwait. Gaya ng nasabi po namin na nung una, no, may usapin po na kinakailangan siguro magkaroon ng mas malawakan training pa para sa mga domestic workers para mabawasan po yung posibleng hidwaan sa panig ng mga Kuwaiti employers at ating mga manggagawa sa iba't ibang mga bahay dyan sa Kuwait. So hindi ko pa po alam kung anong desisyon ni Secretary Bello. Pero for now, the total ban on deployment to Kuwait has been lifted as of last night. Okay. Question? Tina? Microphone. Sir, sa earlier question regarding the choice of the president for the post of both the ombudsman and the chief justice. Last night kasi, the first question was about the ombudsman. There was a follow-up question on the appointment of the chief justice. That's when he said na hindi babae. Well, whether it's the ombudsman post or the chief justice post, why is there a discrimination against women? Hindi naman po siguro discrimination yan. Pero as I said, tatanungin ko po kung anong intensyon ni Presidente. Kung talagang sinabi niya yon, kasi talagang
honest to goodness po, ang pagkakaintindi ko, tatanungin ko sa ombudsman, hindi yung babae hindi si Conchita Morales. Yun yung pagkakaintindi ko, honest to goodness. No? Pero I will clarify with him. Unfortunately, today I have no schedule to see him. So I think over the weekend we will see each other in Cebu, if I'm not mistaken. Thank you, sir. Okay. Questions, MPC? Christina Bendano. Pero sir, do you think he was serious last night when he said that? Hindi ko pa po alam. As I said, I will clarify. When you heard it, do you think it was a joke or... Kasi yung konteksto ng pagkakarinig ko was, tatanungin ko sa ombudsman pero hindi dun sa babae, hindi kay Conchita Morales. So, yung pagkaintindi ko, hindi lang niya tatanungin si Conchita Morales kung sinong gusto niyang pumalit as ombudsman. So, yun yung appreciation ko kahapon. It had nothing to do with kung ano yung gusto niyang qualification. Yun yung pagkakaintindi ko. Question? Dexter, follow-up ba? Other issue? Other issue, si Darrell and then Rose Novenario. Microphone. Hi sir, 14 out of 23 senators daw po have signed the resolution to ask the Supreme Court to review its decision to oust CJ Sereno. How do you view this development, sir? Well, the senators are free to sign such a resolution. The resolution, of course, forms part of their inherent legislative powers. But we also note the statement of Secretary Ping Lacson that it appears to be premature because no articles of impeachment has been forwarded to the Senate. But of course, we respect completely the discretion of the Senate to file this resolution. Rose Novenario. Hi sir, good morning. Sir, may categorical statement po ba si Presidente tungkol po dun sa issue ng younger brother niya kay Emmanuel Duterte? Tungkol po dun sa involvement dito sa Philippine Global Coin na... Alam niyo po, okay, nailabas yung kapatid. 3 beses na po ata sa akin pinaanunsyo ng Presidente na huwag maniwala sa kahit sino na nagsasabi na may influensya sila kay Presidente kasama na yung kamag-anak niya. And in one instance, the President asked me to tell the public to stay away even from his siblings. Dahil wala pong binabasbasa na kahit anong mandato ang Presidente para sa kahit sinong kapatid niya na magnegosyo sa gobyerno. So matagal na po niyang pinauulit-ulit ito. Unfortunately, hindi niya kontrolado ang kanyang mga kamag-anak, pero paulit-ulit po niyang sinasabi sa publiko, wala po akong kinalaman sa mga gawain ng aking mga kapatid. Kung ginagamit ng aking mga kapatid at kamag-anak, pati mga anak, ang impluensya niya bilang Presidente, pakisumbong po dito sa Malacañang. So yan lang po ang aking uulitin na naman. Kahit ano pong kwestiyon tungkol sa mga kamag-anak, kasama na po ang kapatid ni Presidente, naalala nyo naman po yun. Sinasabi niya, pinalalhanan niya ang publiko, huwag maniwala na merong kahit sinong makakabigay ng impluensya para sa kontrata na may kinalaman sa gobyerno dahil hindi po yan kinukonsinte ng ating Presidente. Sir, thank you. Okay, questions? MPC? Ace? Secretary, balik lang ako dun sa women comment. So what is the President's stand or the government's stand or this administration's stand with regard to hiring women in the government? Ay, una-una po, gaya ng sabi ko, no, I will clarify kung sinabi nga talaga ng Presidente yon. Pero sa aking pagkakaalam po, wala naman pong diskriminasyon sa kababaihan. Kahit sino po pwedeng ma-appoint sa ating gobyerno. Thank you, Secretary. Nestor Corrales. South China Sea, sir. Yes. Sir, any update on the diplomatic protest filed by the Philippines against China? Because Vietnam, who is also a claimant in the disputed sea, has publicly called on China to withdraw its missiles and military installations in the area, while critics claim that the Philippines has been silent on the issue. Ang huling pagkakaalam ko po, sinabi sa akin mismo ni Secretary Cayetano, hindi lang sila nagprotesta, pero yung bilateral mechanism nila kung saan pinag-uusapan yung problema sa South China Sea, pinag-usapan daw yung paggagawa nga ng mga armas at ng airport at ng mga eroplano doon mismo sa mga isla na yan, pinag-usapan po daw yan sa bilateral meeting. Kailan to, sir?
Yung nakakalipas lang po. Lahat po daw yan ay napag-usapan doon sa bilateral meeting na ginagawa, kung hindi po ako nagkakamali, taon-taon ata o 2 beses isang taon. I'll have to clarify. Pero yan po yung ating mekanismo. So hindi lang po papel na protest ang nangyari, nagkaroon po ng open, frank, candid, frontal discussion on this issue. Pero siyempre po hindi natin malalaman kung anong napagkasunduan, anong mga sinabi ng mga partido. That's part of diplomatic negotiations and communications. So sir, ito na wala pong diplomatic protest na final. Dito na lang ni-raise sa Mas bilateral. matindi pa nga po, hindi lang protesta yon. Talagang pinarating po nila yung ating saloobin na tayo po'y nababahala frontal sa mekanismo na binuo natin para sa usaping South China Sea. Thank you, sir. May follow-up sa China? Other issue? Dexter. Sec, start po ngayon ng Holy Month ng Ramadan. Any palas? Ay magkakaroon po tayo ng formal na mensahe sa ating mga kapatid na Muslim. Hindi lang po ang ating presidente, pati na rin po ang ating opisina. So, abangan niyo po yan. Sandali na lang po, lalabas na po yan. Okay. No more? Tina. Sir, sa issue nung statement ng Pangulo na humingi siya ng nabigyan siya ng assurance ng China that he will not be taken out of office. Sinabi niya po kahapon na kasi may mga at the height of the protest ng mga dilawan yon. Tapos then, explain nyo before we went to the event sa kabila na natural na humingi ng suporta sa mga fellow Asiano. Maliban sa China, meron po bang mga ibang bansa o leaders ng ibang bansa sa Asia na hiningan ng tulong o suporta ng Pangulo o nagbigay ng suporta sa Russia, Pangulo? India. Na hindi tutulong Tutulungan siya in case kailangan siyang sa tulungan. pag-oust of In fact, ang Russia nga po nagbigay din ng armas. Hindi lang naman po ang China ang nagbigay ng armas. Laban po sa terorismo at sa violent extremism. So, in terms lang po ito ng mga assistance. Well, tulong po yun. Ano pa bang gusto mong tulong? Binigyan ka ng baril. Hindi, At pero bala. yung mga attempts na magprotesta laban sa administrasyon, yung i-oust siya sa pwesto. Well, kung maalala niyo po, ang Russia, dinipensahan din yung pag-withdraw natin sa International Criminal Court. Nagsalita rin po ang Russia tungkol dyan. Okay, thank you. Okay. Last question. Dexter Ganibe. Sec, follow-up lang. Ano pong update dun sa courtesy resignation ng mga undersecretary ng Department of Justice? Lately, naghiling din ang bagong tourism secretary dun sa kanyang mga presidential appointee under the tourism department na magsabit ng courtesy resignation. Nasa kanila na po yun, no, dun sa mga departamentong involved. Pero ang sa atin lang po dito sa Malacañang, tayo po mag-i-issue, si Presidente po mag-i-issue ng mga kapalit. At sa ngayon po, wala pa naman tayong na-anunsyo mga kapalit na USEC at ASEC sa ngayon. Yung sa DOJ, sir, ibig sabihin mananatili sila kung walang Well, issue kapalit? habang wala pong kapalit, they should be there, no? Kasi otherwise, abandonment of post naman ang mangyayari, no? So, unless irrevocable po yung kanilang appointment, in which case there is already a vacancy. Pero pinaubayan naman po ni Presidente sa mga kalihim yung choice kung sinong gusto nila maging USEC at mga assistant secretaries. Bagamat ang appointment mo will be issued by the President and we will be announcing kung meron na pong mga bagong USEC at ASEC sa both DOJ at saka sa DOT. Pero sir, yung mga suspended, pending investigation, paano yun? Sir? Natanggap na po yung resignation, for instance, ni Musliman Macarambon. Tinanggap na po yun. No? Yun lang po ang aking alam. Dahil sa DOJ talaga, natanggap na yon at lininaw ni Secretary Maynard Guevara na wala na po sa DOJ si ASEC Macarambon. Virgil, follow-up? Sir, last lang. Speaking of Justice Secretary Maynard Guevara, sabi po niya may replacement na daw yung Malacañang for Assistant Secretary Macarambon. Can you confirm that, sir? Well, I can only confirm on the basis of actual document issued by the Office of the President, which we publish on our Viber So site. for now, you're not aware if there's already a Wala replacement? pa po. I can only confirm pag nailabas na po yung dokumento.
Yan naman po ang ating SOP. Jonah, follow-up ka ba? Sir, will the President order the PACC to conduct an investigation kay Cesar Montano? Siguro po, hindi na kailangan dahil pinag-aaralan na po ni Secretary Puyat mismo yung kontrata na pinasok ni Mr. Montano. Okay. Last question, Bernadette. Sir, any palace or action to the House's move to abolish PCGG po? Iyan naman po ay isang panukalang batas. Yan po ay katungkulan ng Kongreso, yan po ay diskresyon ng Kongreso, igagalang po yan ng ating Presidente dahil ang papel naman ng Presidente bigyan ng implementasyon ng ating mga batas. So, what's the palace reaction to Senator Bam Aquino saying that this move is part of historical revisionism po? I don't think so po kasi yung trabaho naman po ng PCGG ipagpapatuloy pa rin ng Office of the Solicitor General. At yung mga kaso naman po na sinampa na base sa mga ebidensyang nakalap ng PCGG, ang nagsasampa rin naman po ng mga kasong yan ay Office of the Solicitor General din. So wala naman pong major na pagbabago. At kung ang tatanungin naman yung existence ng PCGG, how long do they need? This is Executive Order 1 of President Aquino. No? So tingin ko, yung investigation stage, lahat po yan nagawa na at nasa trial stage na tayo. Bagamat napakatagal na nga po yung trial stage na yan. No? So wala pong function ng PCGG na i-abandon dahil ang OSG po ang magpapatuloy ng gawain ng PCGG. Lilinawin ko lang po yan. So wala pong revisionism dyan dahil lahat ng katungkulan ng PCGG ipagpapatuloy po ng Office of the Solicitor General. Sir, follow-up lang po. So, clarify ko lang kung... Isa po kasi akong co-author doon sa batas na yun. Ganun, sir. I was a major Okay. author of that one. Noted on that, sir. Sir, so nakita po natin na inefficient po ang PCGG? Hindi naman po siya inefficient pero parang hindi na siya kinakailangan maging ibang ahensya kasi nagawa na yung kabuuan ng katungkulan ng PCGG. At kumbaga winding up at kaya na po yan ng Office of the Solicitor General. So last question na. Follow-up kay In fact, doon sa batas po, lalong pinalakas pa ang Office of the Solicitor General. Hindi lang naman po PCGG ang bubuwagin, pati po yung Office of the State Counsel at pag-iisahin na. So magiging tunay na abogado ng Republika ang Office of the Solicitor General. Ace. Secretary, but there are concerns because Soljen Calida was a known supporter daw po of former Senator Marcos. Former Senator Marcos. Ako naman po panatag ang loob ko na dedicated yung mga napakadaming abogado ng Office of the Solicitor General to do their job. So walang conflict kayo nakikita doon? Wala naman po kasi kahit sino naman po maging political appointee dyan, ang pagpapatakbo ng gobyerno nakasalalay doon talagang rank and file workers. No? And itong batas nga po seeks to promote the utmost professionalism of the Office of the Solicitor General. Ako po nung estudyante ko, nagre-review po ako dyan sa Office of the Solicitor General. Kaya lang po ako nakabasa ng SCRA dahil ginagamit ko yung SCRA ng Office of the Solicitor General. Halos lahat po ng mga solicitors noon, lahat sila justices na. So, napakalaki po ng respeto ko talaga. At nung hinain nga yung panukalang batas na yan, nais natin na magpatuloy ang professionalism ng Solicitor General at lalo pang maging mas professional pa yan. Sa Amerika po talaga, para din dito sa Pilipinas, talagang pag sinabi mong Solicitor General, bow po ang mga abogado dyan. Thank you, Secretary. Okay, no more questions? Okay, thank you Malacañang Press Corps. Thank you Presidential Spokesperson Harry Roque. Maraming salamat po and see you on Monday. Okay, back to our main studio sa Radyo Pilipinas and People's Television Network.